Ayan na. Yung dalawang Mickey ko. Yun, pakilagay mo nga rito dyan. Yun. Sarap, oh. Masarap dito. Ito yung Mickey dyan. Oh. Ito. Handmade to mga That's Good na sila gumagawa ng noodles niya. Yan yung Mickey. Tapos ito may chicharon, baboy sa ibabaw. Tapos may kasama pang chicken dito. Mga laman ng manok. Yan. Tapos hindi ko na alam kung anong mga ingredients. Yan. Tapos may itlog. Pero sarap eh. Oh. Dito lang sa Ilocos may ganito mga That's Good. Pero dito sa Ilocos, ito ang pinakamasarap na Mickey. Dito sa Mikas, sa Pagudpud. That's Good, ang sarap nito. The best to. Tikman ko muna ng ano. Wala siyang paminta tsaka sili. Sarap. Sarap mga That's Good. Yun oh. Ano yung kinuha mo dyan? Bihon. Bihon, ang sarap. Mukhang masarap din. Daming sili. Tapos paminta. Sarap nito. May kagmigmigin ako dito. Kita kalau kapanang mo lang. Lalo ako mga diap. Marumar kami. Kapanang Mickey. Tinuka tumayan nyo. Dapat pa sa bali pang mikyan dito. Taburayo ko ya. Jamil Nads. Tabernero. Awan po ang bigit. Dapat yung tartarugas, di ba? Yung saod. Tapos ito yung JM's ko ya. Sila Milnards. Bedmet. Adoin unit ta JM's ko adoin unit ana na. Butter no kay ay. Ana pa ito. Margarin. Margarin. Isut maramanam no kaya. Margarin. Dayet mang perdino at Mickey no, aduon na jay margarin na. Naangot. Bale basit lang ko na pang ana dala pang mantika lang. Batit lang ko ma. Wala pa pang ana lang. Bagla pang Jay matunggot isumot ti sa bawnan. Di ba? Kulay yellow pa igid din. Ay mas matara hindi alam ko gura ko naangot niya ana. Banglo. Pada tagaya. Dayet jacket kan ta Mickey. Pero ito ore kon angot nang basta. Adot margarin. Laraman kada ana. Dapat ya bisa nak kejak pakai tibo sundo kan tayo masuwayan nak payam. Ano ba singgaw? Amalat kop ta na. Tok ya. Ket mo. Royal, Sprite ano? Sila ko yan. Coke kanyak.
Hmm? Wala silang soft drinks. Hmm. Awan soft drinks dah. Lemon, soft drinks tanto dyan. Ito nga na. Pagka-ananda. Pasyaran. Hmm. Pasasar doon. One down. Gusto na company mang Dubai Dubai. Ni Mang Dubai ko. Dubai nga. Saka tayo na tiya na. Full with meal. Ah, kay Tayo may karkat autobus. hindi mas taadat na eh. Sorry ka lang. Araw. Ah. Lagi rin ko ito. Kalag, anating taadat no. Hindi mas ngamini. Oh. Ah, Ubos na rin. ay siyang pinggan mo, kahoy yan, no? Nang. Pangalawang bowl ko na to, mga kadats ko, no? Sarap eh, oh. Pag kumakain ka, kita mo yung mga puno, oh. Puno ng mangga. Ayan, ano yan, yung pomelo. Diba? Marami nang kumakain sa loob. Dito tayo sa labas. Yan naman yun na alaan na kapatos na. Lamang kalata. Wala. Ilang tayo basta tangaroy. Ang sarap mga kadats good. Ang pinakamarami kong nakain dito, tatlong ganito. Oo, nakatatlo ako. Dito kaya? Nakatatlong bowl ako na ganito. Sobrang sarap. Sobrang sarap na patatlo. Kaya kain tayo ng kain. Pag nasa kilo na tayo, wala nang ganito. Wala nang ganito sa Canada mga kadats good. Ano lang nando kuya? Walang ano eh. Siguro kung gusto mo kumain ng Mickey na ganito, ikaw gumawa ng noodles mo na ganito. Pero saan ka bibili ng arena? Arena, oo. Yun lang. Kung saan ka bibili. Bili ka sa supermarket. Ay, meron din kuya. Arena, oo. Pero tapos na ako guys. Oh. Aralin mo lang eh. Tapos gawa ka na ito. Kasi hindi mo makukuha yung ganitong timpla. Oo nga. Yan lang. Yun ang problema. Siyempre, di ba, meron silang secret siguro, no? Baka. Secret ingredients. Ayan o. Sarap talaga. Pag napunta kayo ng Ilocos, mga that's good. Subukan nyo yung Mickey. Dito lang sa bayan ng Pagudpud. Hindi basta-basta Mickey, mga that's good, ha. Nag-Mickey na ako sa Batak, pero Ba yung lasa kuya? mas masarap ang Mickey rito. Ayun. Dito lang sa Mikas. Yan. Malapit sa ano dito, sa munisipyo. Basketball court. Mikas ng Pagudpud. Yan, napasarapan na siya. Oh. Tapos na yung isa. Oh. May isa, sarap. Eh. Inuubos ko itong isa. Tapos na rin. Oh. Pagkatapos nito guys, punta tayo sa Saud. Sa beach. Tapos ano lang to eh, 45, di ba? Oh, 45. 45 tsaka 60. 60 yung special. Oo. Tapos may Supreme pa na 75. Kung gusto yun ng Supreme, yun, may 75. Ito 45 mga kadats good. Sa Canadian dollar, nasa $1 lang. $1. $1. Ay, kaya 47, di ba? 47 ng ano? Minsan 43, minsan 42. Ah. $1. $1.
Isipin mo, no? $1 lang. Sa ano kuya? Ilang, $2, nakadalawang bowl ka na. magkano ba isang dolyar sa ano? Sa Australia? Parang ganun din yan, 40. 40? Pero ano ko nun eh, $20 eh. Kaso kinano ko kay Kuya JR. Meron kang $20 Australian. Tara, bayad na tayo para punta tayo sa beach. Bayad na. Ganito lang dito, no? Epic yan. Ganito yung mga gusto kong kain. Hi. Bayad man natin. $45 plus $60 plus kunin mo yung sukli natin yun. Pagpapawisan na ako. Mahangin. Yung avocado. Dahil bulaklak ng avocado yan. Avocado yan. That's good. Mamayang hapon, dadami ang customer dito. Maaga tayo eh. Mga alas 3 pa lang. Pero mamaya pag mga alas 5, yan. Yung mga mesa dyan, yan. Yun, mga yun, puno yan. Nas ito, dito, pati yan sa loob, puno lahat. Yeah. Boss. Yun. Punta naman tayo sa... Tayo pupunta dyan. Punta tayo sa beach. Araw na, sarap ng araw. Tara, tawid. Pagudpud sarap talaga nung Mickey. Sarap nung Mickey nila, no? Pahawak saglit yun. Yan, wag mong pipindot yun. Tingnan nga natin yung beach. Pasyalan natin dahil ano, umaraw na, pwede nang pasyalan. Umaraw na. Sarap pampainit yun, ano? Pinagpawisan ako dun. Takasan natin yung aircon natin. Gusto mo bukas tayo? Okay, bukas na lang. Ha? Bukas na lang tayo. Kita kasi tayo. Ayan, at least makita yung kakakuhan eh. Di ba may ano rin dito? May covered court din. Doon kaya sa kabila. Doon, di ba? Yung bayan ng Pagudpud, mga kadats ko. Pag pumunta kayo ng Pagudpud, ito ang bayan ng Pagudpud. Tapos, pag gusto nyo tikman yung Mickey, nandito sa Pagudpud, mga kadats ko, yung pinakamasarap na Mickey dito sa Ilocos. Para sa akin na yung natikman ko. Yung natikman ko lang. Juban, yan. Juban na tuloy. Juban eh. Ganito lang dito sa probinsya, sa Ilocos, no? May mga negosyo na rin, marami na, no? Marami na talaga. Dati walang masyado pa yan, eh, no? Wala. Dumami na, eh. Ganda, eh. Ibig sabihin, nagiging ano yung Pagudpud, no? Nagiging successful din. You know, Jukes to go. May mga car wash na rin, yan. Tapos ang daming mga... Dito masarap ang empanada, mamaya mag-empanada tayo, mga kadas. Yan, sarap yan ang empanada yan.
Yan din ang pinakamasarap na empanada rito. Sa Pagudpud. Maya puntahan natin. Pilak. Punta muna tayo sa beach mga ka-That's Good.